guys, this is Rowlena's Family Vlog. I am Maricel. Ngayon, nandito ako gumawa ng Dalgona coffee recipe. Tapos, ito ang recipe, sugar. Ito naman ang coffee. Tapos, ito naman ang water. And I'm gonna prepare a bowl. Dito lahat ito, sabay-sabay i-mix. Unang gagawin ko, ilagay muna ang coffee. Tapos, pagkatapos sa coffee, itong sugar. Tapos sa sugar, lagyan ng dalawang 2 tablespoon of water. Tapos, i-mix sila sabay lahat. Ito. Umamit kayo ng mixer para madali. Tingnan niyo mga kapuso, kapatid, kapamilya at iba pa. Oh, it's perfect. I'm so happy. Check lang siya ng maayos. Unti-unti mag-iba ang kanyang texture. Tapos, check lang kung okay na ba. Mas mabuti gamitan ng mixer para madali siya. Ito ang milk. Tapos, lagay na natin yung finish na gawa natin. I'm so happy. Perfect siya. Look. Hello guys, thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa video ito. And please don't forget to subscribe, like, and click the button bell below. At salamat!